10 taong gulang na batang lalaki nalunod sa Angalacan River sa San Jacinto, Pangasinan. Tutukan sa report. Nalunod ang 10 taong gulang na batang lalaki sa bahagi ng Angalacan River sa Barangay Pag-asa, San Jacinto, Pangasinan, mag-aalas 5 ng hapon ng Sabado. Nagkayayaan daw ang biktima at 3 kaibigan na maligo sa ilog pero napunta siya sa malalim na bahagi kaya siya nalunod. Yung dalawa niya pong kasama, nung nakita daw po nilang nalulunod na yung kapatid ko, nagtawag po sila nung nang nagbabak ko po. Nakita po nila, tapos inantay po nilang bumalik yung dalawa po doon kasi nanggaling po sila dito eh. Nung pagkarating po ng dalawa niyang kasama po doon, kuya, tinuro po nila kung saan po nakita yung kapatid ko, tsaka doon lang po nila nakita. Dinala pa sa ospital ang biktima, pero hindi na umabot pa ng buhay. Nagpaalala ang kapulisan sa mga maliligo sa ilog, lalo na sa darating na Semana Santa. Hindi po tayo nagkukulang sa paalala po, lalong-lalo na po nitong nalalapit na Semana. Kailangan lang po talaga na meron po tayong nakaantabay na mga guardians, lalo pag mga minor, no? At security po at safety po ay is everybody's concern po yan. Bukod sa PNP, mahigpit din ang paalala ng MDRRMO na bawal maligo sa ilog, lalo na ang mga minor de edad. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.